Punta tayo sa Wag kasama si Papa. Mawala pa. Parang may alright. Kasi ka ba mo diya may? Ay mo apo day. Wa na jam. Mungkin tidak dong gitu mo. Pabila. Abri lang. Di isirado. Asa man day ko ana? Oh, daday hatag to anak rutsan. Ah. Oh. Di, asa man ay buta? Aw mo ato pa ka? Mo to, apito na naman ako. Ayan, ito dito. Ito sa extension ni Katita bibot yan. Wala namang ibang nabigyan, tagaan. O, bata ni rutsan, bait. Ato ba tasukan? Ito sa Alright, dito po tayo sa lugar sa dito ako lumaki. Yan po, pero lawak ng mga saging. Yun, yun si mama nasa ulahan. Yan po guys, dito sa amin sa probinsya dito ang daan namin. Ano, nandun sa bahay namin. Laki na ng puno yan. Hello. Lapit ako sa bahay namin. Dito ako lumaki. Grabe yung bagnota po na yun, ano no? O may hagbas na rin eh. Sagbutom na no? Uy. Gisanggutan mo na gini. Guys, ito po yung bahay namin. Ayan. Kasi na nanggutan ni ma? Ha? Unda? O na pananggutan lagi? Ano man? O ito ba? Mag-iundangan naman ta. Grabe yung bagnuta na dani ano. Lumayan na pang ano ba, hagbasan ba dani ha? Ayan o. Grabe may shantol. Yung sito dani di ay. Layak na yung sito. Naman di kayo sibuyasan nilagay. Tapi di kahoy na day. Masuk na yung kawata no. Okay, ito pang pananim ng mama ko. Ayan po ang bahay namin, unang bahay namin dito.
dito kami lumaki. Ayan. Parang bagang ano. Ayan. Ito na binagyo ni Odit. Yan po oh. Ayan, grabe. Ha? Ayan po oh. Itong bahay. Ay, bago mo lang rin dapitir sa koon lagi sin. Ayan po ang dito po kami. Dito po kami lumaki. Yan po ang bahay namin. Sa tagal ng panahon, hindi pa talaga nagawa. Yan lang po. Ito yung natira. Binagyong ulit. Wala man yung bunga avocado dahi. Ano? Kagmay pa. Kana mo kagkawin na nila. Daghan man yung kawin na niya ba? Ha? Kalau lu ni kayu dah selaum? Apa? Nangalaglag ano? Nangalaglag man yung mga kuan ba? Mga avocado. Ay, nagbalibanog. Ayan. Dito dito yung ano namin, kusina. Wala na, bagsak ng kusina dito namin. Ayan. Ayan mga kamaster, dito po yung bahay namin oh. Luma na. Ngayon kung angin sa light, kung may pira ako, paayos ko tong bahay. So ngayon wala pa tayong pira, paayos. Kung may maawa ng Diyos na kasahod tayo sa YouTube, gagawin natin. Dito po yung kusina namin. Ay. Bagsak na talaga ang kanda niya. Nawa na nagkuhan na rin ma? Kamansi ma? Nawa na kamansi na rin? Kamansi? Undang na. Mahal na ba ni buwak ka mo? Kuhaan pa niya muna. Mahal buwak ka ba? Jag-jagan niya.
Ha? Good night lang daw na. Si kahubog. Ay. Yan po. Ito po mga alaga ni Mama. Ito na ito lang natira ang mga alaga ni Mama. Nagpuyo. Yun. Wala na talaga ito bagsak, no? Ito naman doon sa kabila, ito po yung bilhanan ng hero dito. Ay, wala pa. Labas! Labas niyo! Ayan. Wala na, nubat na, hindi ka maklaro nga. Oh, presyo pala dito ah. Pilihigaan sa mga Ayong balay. asan matulog mo ara asar mo matulog parang kita siya uning repa ni na pressure Ito ko. Rito ko. Ani dong ba? Ito kana diha ni guwa og kanini ano niya Kanini Nagdari ko di naman ako gani. amo po baga pagsiin ka ni pinakapalid man ko ni Mo pila na kapalit ngadto. Apil guwa. do sa kataas oh madugtong Sige na. Apil di man jis ila og tulon ra jis ana. Sakni mari. Kana diha gud. asa nga tugma ka Hindi pa gud. kasi ano naman ako niyo uy lubat na pala ka Start dito na. Tuk. Saan may ihawa na ni ka? Lolo eh? Gagmay. May kawaton? Alright. Yun. Ganang view dito sa amin sa Wawag ko. Woo! Oh! Alright. Uwi na tayo sa bahay dito sa taas. Pinakasintro namin. Dahil pang lakarin ito guys, papuntang ano pa, sintro, kabilang bahay namin. Kahingan dito eh. Sariwang hangin dito sa bundok. Diba? Kita mo dito sa amin. Dito sa Buena Vista, Ubay Bohol. Yan po.
Dati dito malinis to. Ngayon wala na yung nagalaga. Tabas ng mga damo. Akin sa daan. Sa daan. Ay, ayun o. Iba talaga tong di na sanay pag pagbaba, akit baba sa bundok. Bilis tayo ng hingalin. Pahinga muna tayo. Pahinga muna tayo mga master. Yan o. Yan po namin. Yan po daanan namin papuntang sentro. Oh, ini. Hai. Kita mo yung dam namin dito sa Bayungan Dam. Woohoo! Layo-layo no. Woohoo! Oh!